si Lisa. Binigyan po natin siya ng konting design para hindi naman siya totally kalbo. Itong ginawa nating kulay sa kanya, safe to color red kasi babae siya. Ayan si Lisa, pati yung may sugat po kasi siya dito. Imbis na i-pull siya natin, huwag na lang po. Yan lang po. Pinulayan din natin yan ng color red. Ayan o. Sa mga gustong magpa-dog coloring, saka may konting design, pwede nyo po akong kontakin sa aking Facebook account na Aldrin De Asaga. Or pwede nyo po akong i-message, tawagan sa aking number na Smart 0950-3686-308. Ulitin ko ulit. Smart po siya. 0950-3686-308. From Gasang Mangaldan po ako, guys. Landmark ko po, Quezon Bakery. Or mas okay po, dahil home service naman po ako. Pwede nyo po akong i-message lang sa aking Facebook. Kahit saan naman po sa Pangasinan ay nag-home service, dog grooming po tayo. Igot mo, boy, para makita ko nila yung ating gawa. So, pati yung color ng paa. Yan, sa mga gustong magpa-dog coloring, kagaya ng mga ganito, meron kayong ka-same size nung dog na to. Bago ba siya kalaki? Kasi laki siya ng timba na dito yung niya. Kung may ganito kayong dog, pagka nag-groom, ganito yung kanyang itsura, pwede din natin siyang dog coloring. Available color po natin, color red, tsaka kulay green. Sa lalaki, ang ina-advise ko, kulay green. Sa babae, red. Kaya po, huwag po kayong mag-alala, safe na safe po itong dog coloring na ito. Pwede mo na akong picturean, boy. So hanggang dito na lang yung ating video. Bali home service, pit grooming pala ito sa Barangay Alurid. Sitio, anong sitio na to? Bukig. Sitio Bukig. Shout out sa lahat ng taga-Bukig dito at malapit na ang ating pesta. Hindi pa ako nagkakamali, taga rito rin ako. Sa Barangay Alurid, mga Pangasinan.